6100. Ito na naman po si Poy 6100 once again. Kasama si Bobo numero 1. At dinededicate namin tong kantan to para sa inyong lahat, na sana kilalanin ng kaibigan, matutong mag-ipon. And it goes a little something like this. Yo tipid, masaya pa ko nung una nung marami pa akong pera. Lahat ng mga kaibigan ko sa akin nagpupunta. Inom dito, inom doon ang aming tropa. Yan ang masasabi mo na isang kasama. Nagulat ang lahat na dumating isang trahedya. Lahat ng ari-ari ang kani-kanino napunta. Hindi ko alam, ako pala'y pinipirata. Nagalit ako sa aking mga barkada. Ang sabi nyo nung una sa hirap man o sa ginhawa, na tayo'y magsasama kahit na walang-wala. Di bali ng lahat, ako pala'y makakawawa. Salamat na lang sa inyong mga tiwala. Tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, gumastos ng maayos para di ka magipid. Tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, gumastos ng maayos para di ka magipid. Teka nga lang muna, pakinggan naman natin ang kaibigan ko para sa kanyang mensahe. Bobo numero 1, drop it. Bulsay butas, pakiramdam mo ito na ang wakas. Ang hingin mo bakit unti-unti na kumukupas. Winawaldas mga pera mo sa sugal, ikay pusoy. Ngunit bakit matropa mo, ikay tinataboy. Wala na, ubus na lahat ng iyong datong. Umuwi ka na lang sa bahay niyo at doon magkulong. Jackpot, pag ang alawan sa'y dumating, magpaparay, magpapakita, malakas na ng dating. Ba't di mo ipunin, itago sa alkansya. Lagi mong isipin na may bukas pa. Naghihintay, di mapalagay, makatena naman ng mga kamay. Namumula mga mata, pag pera ay hawak mo na, titira ka. Alam mo ba mali ang iyong ginagawa? Namamangha, tumutugma mga sinulat kong tula. Kaibigan ko, mga kapatid, ngayon alam niyo na, tayo'y magtipid. Tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, gumastos ng maayos para di ka magipid. Tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, gumastos ng maayos para di ka magipid. Ngayon 2011, Emma flows like this. Talaga na panahon, and it goes like that. Mabuti pa ang pera, sila ay meron tao. Ngayon naman ay tao, naging mukha ng pera. Nang dahil sa pera, maraming nalokot na baliw. Kaya sila ngayon naplipo. Kaya mundo natin ngayon mali na sa mind. Pera pinag-uusapan when it's still on the grind. Pera pinag-uusapan, they don't lag behind. Kung wala kang pera, wala kang chicks. Kung wala kang pera, wala kang pang-gigs. Kaya ingatan mo ang pera mo, baguhin na rin paggastos mo. Tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, yo tipid, magtipid, gumastos ng maayos para di ka magipid. Tipid, magtipid, yo tipid,